Guys, and yan lang ang in-order namin. Alam nyo na yan. Huwag na isa-isahin. So, kain tayo. So, we're here at SM Dagupan. Kaka-open lang last week. Let's get inside. Uy, it's Christmas na. How many days to go? It's 7 to 8 days. Para mag Christmas! Okay. Amoy. Amoy init. Amoy init. Yes. Welcome to SM, guys. SM Dagupan. See, there is a J-Co. Ano ba yan? Ayan. Ayun, mas magandaan na. Pangit na paliton kay bawal mo ang kaslikod. Ayan, oh, nice ang ano nila, elevator. And so, Kamay lang daw. syempre. So there is a table, bench shop. Pwede ito ano nito. Tanaw na kung na'y barato. Ay, dili. Kasi Supermarket. SM lang. Supermarket tayo. Tara. SM Hypermarket Zone. Guys, basta yun pa rin. Ang ganda ng J-Co. Yan, marami nang tumambay. Fresh pa yung aircon kasi bago. There is a pen shop accessories. Dive, Jollibee. Buti nga may SM na dito. Malapit. Good. Sabi ni Dean, palayo daw namin siya sa mga laruan. Kasi nga, alam niyo na guys, pagbata. So there's more. There is chat time. Mang inasal. Nagugutom ako. Turks. Zags. Great image. Gym line. Then we're gonna go upstairs. Wow. Pero itsura mo buhok. Momo. No, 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 no. Wait lang. Ready, get set, and go! And there is a national bookstore, surplus, Toby Sports, Regatta, Food Line, Wellness, City and Parking, Macau Imperial. Ito na talaga yung sinasabi guys. Bakit may Macau Imperial? Nandito tayo sa Pilipinas. Diba? It's Macau Imperial. Nandito tayo sa Pilipinas. Mini zoo. Kinain na tayo ng mga zoo. Gani. Simply shoes. Oh! Chinilas na ako? Oh, bahala ako ha. Layo kayo ko. Ayan, sinasabi nga Macau Imperial. O bakit Macau? Andito tayo sa Pilipinas. Watsons, Safari. Meron pa siguro third floor. Puntahan natin ang third floor. Nahanap kasi namin ang supermarket. So, okay. Ano meron doon? David Salon. Taas. Ano meron? Panaderia Antonio.
Masarap yan guys, yung mga food. Savory. Wala na! Oh! Ano yun? It's an extension? Oops. Ayan. Tapos parking area. Belgian waffles and tingnan natin yung hypermarket. Bango! Zarts or Turks? What's inside? Is there food? Ano? Ang ganda ng area talaga guys. Sobra. 'Di ba? Yung tipong malinis. Hindi makalat. Organized. Hindi tayo. Come here. Service at 1 customer service please. Over there. Dun sa dulo din. May mga tsinelas. Dun. Teka. Dun sa dulo. Ayun no. May mga damit. Happy Halloween, menswear, and ladies. Ayan. Ito ang hinahanap natin. Meron mga display. Binalik ko nga, pero nakasakbay lang. Ayan. Elements. Dito. Favorite ko eh. Yung maghahanap ka ng CR. Kasi bawat punta ko sa ibang lugar, ang pinakauna kong hahanapin is CR. So, alam nyo kung saan ako hahanapin kung pumunta sa inyo. Wait! CR muna. Bawal pa pumasok. Let's go. Bakit nyaris na lang mo ito? Bakit nyaris na mo? Almost 30 minutes na po. Ayan, grabe ka puno. Ang daming tao. Saka maliit lang ang area dito sa SM Dagupan, Jollibee. Hindi ko alam kung nakapila na si Vince. Bagot na yung isa, gutom na. Guys, and yan lang ang in-order namin. Alam nyo na yan. Huwag na isa-isahin. So, kain tayo.